Hello, good morning po sa lahat. Boy China Trucks ulit. Mayroon po akong i-share sa ating mga kaibigang driver. Tungkol pa rin to sa mga China na dump trucks natin or mga trucks natin na China. Itong isang to, Huwo. Yung mga problema po na ayaw umandar kahit na hindi naman lowbat. Ayaw talaga siyang mag-start. Pero mayroon namang indication, may display sa dashboard, pero ang problema lang hindi talaga siya mag-start. Ito po 'yung ituturo ko sa inyo ngayon. Lalo na po sa mga kaibigan nating driver nasa biyahe. Kahit na ma-encounter na itong problemang 'to, pwede pa rin. Yan, naka-on na po 'yung yung dashboard natin. Tapos naka-neutral na po kayo. Halimbawa pag nangyari to sa inyo. Yan. Naka-neutral na po kayo. Tapos kaapa kayo sa Yan. Clutch. Pag nag-start na kayo, yan, halimbawa ni-start nyo. Yan. Wala talagang walang reaksyon. Yan. Tingnan nyo po maigi. On natin, ignition. Yan. Tsaka start. Yan. Wala po talaga. Walang reaksyon. Pero mayroon naman siyang display dito. Yung baterya malakas. Meron kasi akong napuntahan nito. Nagpalit na raw sila ng battery bago yung battery nila. Ganun pa rin. Ayaw pa rin mag-start. Hindi nila napansin dito. Ano mapapansin nyo po? Yan. Kahit na naka-neutral ka. Naka-neutral. Yan. Naka-indicate po dito yung D. Meaning, naka-drive. Kahit na naka-neutral ka, pero nag-i-indicate dito ng drive. Kuha po natin. Yan. Yan, naka-drive. Kaya po, ayaw siyang mag-start. Dahil itong yung system kasi natin, mayroon itong parang safety. Mayroon kasi itong parang module dito. Diyan sa gilid, yung tinatawag lang na yan, diyan. Nasa likod po nito. Yung sensor po doon sa ibabaw ng transmission, siya po yung nagpapadala ng signal dito sa taas na naka-engage ka. Kaya hindi niya pinapayagan na mag-start, gumana yung starter, yung starting system kapag naka-engage yung transmission. Dahil isa po yun sa safety features nila. Yan. Ang nagiging problema madalas nito, yung doon sa ibabaw ng transmission, yung neutral switch na doon yung sensor. Yun po yung titingnan natin ngayon. Tsaka susolusyonan natin. Kung halimbawa sira yun, pwede pa rin kayo makabiyahe, makapagpatuloy sa inyong lakad. Kasi usually nangyayari to sa yung halimbawa nakahinto yung driver, kakain siya, pagbalik niya paandarin niya sana yung sasakyan, yung truck, ayaw na mag-andar. Ganito lang yung nagiging problema madalas. Okay, tingnan po natin sa ilalim. Ituturo ko po sa inyo kung saan yung mga sensor na yon. Punta po tayo dito sa may transmission. Yan. Ito po, yan po yung reverse. Yan yung switch ng reverse. Tsaka itong yan dito, ito po yung may problema. Madalas dito yung nagkakaproblema. Ito yung neutral switch. Yan. Kapag nasira po ito, yun yung nangyayari. Ayaw nang umandar ng unit. Pero mahanapan po natin yan ng solusyon. Para lang po sa ating mga kaibigang driver. Po. Una pong gawin nyo, hanap lang po kayo ng wire. Yung ganito. Yan. Itong wire parang i-jumper nyo lang po. Yan. Yan. Tapos kung wala naman, pag wala kayong ganitong wire, wala kayong ma-produce, wala kayong makita. Ang gawin nyo lang po, ipagdikit nyo na lang tong dalawang wire dito. Yan. Kasi man lang to, yung red na wire, tsaka itong black. Yan. Pagdikitin nyo lang tong dalawa para magkaroon siya ng contact. Yan, para lang magpadala siya ng signal dun sa sa module niya na naka-neutral ka. Yan. Yan lang naman yung
Yan lang naman yung trabaho nito. Pero pag may wire kayo, para mas maganda, pag may wire kayo, ganito. Yan na lang gawin nyo. Ito na lang gamitin nyo. Yan lang pong gawin nyo. Itusok nyo dito sa may ano. Careful po kayo dito sa, yan. Dalawa kasi yung may, ano nyan. Yan yung may contact. Yan, isa. Ito, dalawa. Itong dalawang to, wala po yan. Bakante yan. Ito lang po yung dalawa. Yan yung ikakabit mo. Yan. Subukan po natin. Okay. One hand. Ay, magwa one hand ulit tayo. Okay. Yan po. Natusok na. So, itong dalawang to, may continuity na po ng ano, kuryente yan. Dumadaloy na dyan. Tingnan natin dun sa taas. Subukan natin kung makapag-start na tayo. Yan. Okay po. Tingnan natin sa taas. Ay. Tingnan po natin yung display ng ano monitor natin dito sa panel board. Yan. Kung napapansin nyo po, naka-indicate na yung letter N nya. Meaning, naka-neutral ka na. Yan. Dahil sa dun sa ginawa natin dun sa baba. Kahit nasira na yung ano, sensor nya dun, magagawaan pa rin natin ng paraan na man-neutral natin to para lang makapag-start kayo. Yun lang naman yung importante. Yan. Start po natin. Subukan natin. On, ignition. Yan. Tsaka start. Yun. Yun, nakapag-start na po. So, matutuloy lang po ang biyahe nyo. Yan. Ganon lang po. Para sa ating mga busing driver. Ganon lang po yun. Ganon lang kasimple po. Pero wag lang po kayong magtaka pag nag-engage kayo. Halimbawa, nag-engage kayo ng segunda low. Yan, low speed na second gear. Yan. Hindi na mag-i-indicate yung drive diyan. Naka-neutral na lang siya palagi dahil sira na yung ano, yung sensor mo. Hindi mo naman ginagamit 'yon. Bale, nag-direct ka na lang para may continuity yung kuryente papunta dito sa taas. Yan lang po. Pero pag dating nyo po sa destination nyo o may nakikita kayong ano, nagbibinta ng mga sensor niyan, kunin nyo lang yung sample, bilhan nyo lang, ipalit nyo na kagad. Dahil para sa safety din po yan. Yun lang po. Sana po may natutunan kayo. Boy China Trucks po pala. Maraming salamat po. Paki-like and subscribe naman. Sir Eugene, thank you po. Thank you po sa suporta. Comment lang po kayo sa mga gusto may pa-shoutout. Please like po and subscribe.